Hinga lang. Hinga, hinga, hinga. Hinga, hinga. Exhale. Isa pa. Isa pa. Okay. Yan. Yan. Ako ba, yung dati na rin kasi yung ang ano ko lagi nakaupo. Nasa gilid na lang yung Opo, lagi nakaupo kasi. Ayan. Dapat talaga. Kasi ngayon, ano C6, C7 C6, C7, left subluxation. Adjust natin. Left subluxation. Pati ito nga Hindi na ako nag-aikita at bawal na bawal na bawal Binawaran din ng barangay yung dojo na ano ako na Opo. Hindi na ako pwedeng naka-mask kayo nag-aikita at naka-face shield. hindi ako kasi pag bumaliktad ka gano'n talsikan yung mga ano na. Baka mami yung peshi matusok pa sa mata. Oo. Ilang buwan. Ilang buwan na rin ako din ako kapag... Pinagbawal po ng ng barangay. Nagbawal pa lang. Kaya puro nood na lang ako sa TV. Nood TV. Pasyal kayo dito pag wala kayong ginagawa. Andito kami, kwento-kwentuhan din lang Tayo-tayo lang naman So, po. Oo. Ano ka nang tayo? Mamaya ako. Kasi ngayon lagi nakaupo. Ba't nga? Ano ko kami suyo sa'yo? Papa, ganun ko sa lag. Ito po, dito ko. Dapat, nawala sa isang kanina, dapat kanina ko niya. Kasi kung wala pa, ay hindi, kalunis na lang. Tumutunog na. Hindi pa natunog na. Ito pa, Bracha. Habang ano? 12:10. Di ba po, no? Nagre-realay niya. Titignan ko kung pumasok na. Papunta daw dito. Gagawa. Dito po kayo magulat. Higal. Higa, higa. Yan. Dito nilagay yung pao. Ganyan, yan. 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 Ganyan lang. Kasi align ko po ito. Mapipigil kasi yan. No. Sayang yung Nako, gawa. sayang. Dapat yan ang lumabas. Grabe, ang sarap pa naman ngayon magbiyahe na sa ano. Napakasarap ngayon magbiyahe. Eh, libre pa. Baka sisingilin na tayo pagka ano. Hinga lang. Hinga, hinga, hinga. Hinga, hinga. Exhale. Isa pa. Isa pa. Okay.
Tingnan ko pa. Ayan. Din, dito ka na kumain, Din. Ah, Opo. uuwi rin ako kaagad. Bakit? May package na padating. Dito na. May package na padating sa bahay ngayon. Ha? Sinabihan ko lang nag-deliver, bumalik na lang. Ah. Oo, babalik ka mamaya. O, sige. Ano ba, mabili na lang ako ulam. Masarap ang ulam dito. Oo, yung binibili doon, no? Sabi ni tatay ko noon ng ulam. Ay, ganon. Oo. Kaya pala. O, bibili ka na lang dito sa tabi. Ayun, oo, iuwi ko na lang, kakain na lang ako sa bahay. Yan dyan eh. Ikaw na lang bumili. Hindi ko wala pa lang bibili mo doon. Magpapabili. Ano gusto mong ulam? Ano bang masarap ulam ngayon? Ha? Yung may sabaw, siguro sinigang na Kung baboy. may sinigang, Oo, sinigang. sinigang na baboy. Ah, sige. Kung may sinigang, sinigang pa. Sige, side tayo. Papunod pa. Layo ko mga kanin. Yan. Ayan, kanin pati. Ah, sinigang, pwede lang magsain. Ha? Ah, O, kanin na isang yan. kanin. Isang kanin. Para di na magsasain sa bahay. Mm-hmm. Magbabiyahe Minsan pa. ilang beses na ako kumakain ng kanin sa isang araw. Opo. Opo. May gana pang mag-reduce ha. Hindi siya reduce bro, wala naman kasi akong ginagawa. Opo. Oo. Pag ano, puro biscuit mo, kahit tinapay. Relax. Relax. Ayun. Ayun. Sige, upo muna tayo. Dito tayo sa kabila. Yan. Yan. Okay. Okay. Ganito. Sa diretso. Opo. Yan. Nag-aikido pa pabalhin. Hindi na, bawal mag-aikido. Bawal. Bawal mag-aikido. Uhulihin na yung nagtuturo. Di ba, may bayan. Eh, nagyayakapan sila. May virus. May virus. Ang babalibagan doon, pagka naka-face shield, talsigan, tsaka face Sa bagay, hindi sila basta-basta makakahuli doon. Pag nilabanan sila. Yan. Sige, higa. Higa lang, higa lang. Higa, higa. Higa. Ayun na, tumas mo. Apo. Tulong ko lang po. Paano yan? Okay na po. Nakay na pa sa Okay, tayo muna tayo, tayo. Ramdaman ko yung Dito po, harap po kayo dito, harap po. Dito po tayo. Ayan. Bow down, bow. Yeah, okay. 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 Oh, okay, atras. Sandal open. Yan, tama yan. Sandal. Ayun, ibang tubo. Ito yung dati na wala sa alignment. Oo. Yan, Oo. yan ang ano. Ito yan. Yan ang ano. Salamat naman sa Diyos. Salamat sa Diyos. Hanggang ngayon ay ano. Naka-align siya po. Opo. Kaya naman siguro na sa pagkakaupo. Hindi na siya bumalik. Sa opisina po. Dati. Nakaupo Hindi kayo. po, ano yan, yung nag-ano nga sa mata, yung nagpa-opera niya yung mata niya, Opo. hindi pwede, matutulog siya nakaupo lang. Hindi pwede gumalaw. Opo, opo. Mari Hindi nga doon pwede, yan. yun, doon yun eh. Opo. Yun ang tingin ko po, doon niya nakuha yun eh. Iano nyo lang po ito kasi dito tayo magbabatay lagi talaga. Opo, alam natin. Opo, para mabantayan ko po yung ano, yung alin ang nagmi-misalign sa inyo sa tuwi-tuwi na alin yung common tsaka yung bago. Mababantayan natin. Kasi may ano tayo eh, Record na. i-compare natin yung lagi. Apa, yan. Malalaman natin kung ano yung karamdaman. Salamat sa Diyos.